Magiging full charge na naman po yan, mga ibigyan, kapag babalik ko yung kuryente. Mga ibigyan, magandang araw po sa inyong lahat. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod. Uh, mga ibigyan, sa araw na ito ay ibabahagi ko po sa inyo yun pong setup natin sa solar inverter ano na napakalaking tulong po sa atin pong piso wifi o sa akin pong piso wifi kaya ibabahagi ko din po sa inyo baka po magustuhan ho ninyo yung setup ho natin ito po yung nakakatulong lalong lalo na pag nag brown out mga kaibigan walang kuryente sa lugar ay talagang maganda siya kasi kung meron kang ganito ikaw lang yung merong internet sa lugar at merong kuryente so ipapakita ko sa inyo may bigyan yung setup po natin. Pero bago po yan, syempre, i shoutout ko ang lahat po ng atin pong mga members ng atin pong pa-shoutout. Um, makikita po ninyo, ninyo, sa screen, mga kaibigan. Nandyan po sila. Uh, sila po yung mga kaibigan natin na, na sumusuporta sa atin pong YouTube channel. Ano? Kung gusto niyo naman po na mag-join, mga kaibigan, meron pong button sa inyo pong screen. Mag-join lamang po kayo at 99 pesos lang every month at napakalaking tulong na po yun sa YouTube channel natin mga ibigan. Apang uh, ganun ay lalago din yung atin pong channel at makakatuling din po sa inyo. So ito mga ibigan, makikita ninyo sa screen yung pong video. Na video ko po yung atin pong setup ng inverter na no? 12 volts. Ay napakalaking tulong ho talaga kasi nga po na nagkataon mga ibigan na na-testing ko yung solar inverter na nag out ano, whole day po brown out dito sa lugar namin. So hanggang gabi po mga bigan or halos po um, 12 hours yung bago po dumating yung kuryente o bumalik yung kuryente, yung piso wifi ko lamang po yung umanar, no. So lahat po brown out pero hindi po nawawala yung internet kasi nga po eh, hindi po yan sa kuryente, ano. So, ako lamang po yung may internet sa lugar uh, sa panahon na yon uh, na out sa whole day na brown out doon sa lugar natin. So, ayun. Um, magandang gamitin kasi na-enjoy nung mga client natin, no. Tuloy-tuloy yung kanilang pagsa tuloy-tuloy yung kanilang paggamit ng internet kahit walang kuryente. So, ito yung kagandahan. Kung gusto nyo pong bumili mga ibigan, ng ganitong setup, yung mga materials so mga ibigan, ililalagay ko po sa description natin dyan po sa baba. Dito po sa baba ng ating video, meron pong description dyan. May mga link po dyan mga ibigan. Bisitahin nyo po. Kung gusto nyo pong bumili, ay bilhin nyo po sa link po na yan. Ano? So, ipapakita ko din po sa inyo yun pong diagram. Hindi, actually, hindi po ako expert nito, mga kaibigan, ha. Pero, ibabahagit, i-share ko lamang po sa inyo yun pong atin pong uh, setup. Actually, meron pong mga kaibigan natin na uh, matagal na pong gumagamit nito, no. At meron din pong, alam ko pong meron din pong manun manunood ng ating video ngayon ng mga expert about po sa solar panel or, or solar setup. At sana po ay, kung may mga, pagkakamali ho tayo dito ay mag-comment lamang ho kayo sa comment section may bigan at dagdagan niyo din po yung atin po mga kaalaman tungkol po dito ano So ito may bigyan yung binabanggit ko sa inyo ito yung diagram o yung setup ng akin pong uh, solar inverter So sa ganitong setup di ko alam kung anong tawag nila nito pero may bigyan na again hindi po ako expert nito sinishare ko lamang po yung akin pong setup kasi yung pag-setup ho nito maibigan kung wala po tayong experience no sa pag uh, hawak po ng mga wire or ng kuryente, hindi natin alam yung mga boltahe. So much bit better mga ibigyan, na tumawag ho kayo ng mga electrician. So yung ginawa ko, kung tumawag ako ng electrician, so siya yung nag ano, siya yung pinagawa ko, siya yung nagtrabaho niyan. Pero yung mga materials ako yung bumili at chine-check niya lamang kung ano yung pwede na So, ayun lang. Ano? Okay, so, ako sana, ako sana yung magtatrabaho nito, pero, yun nga, um, alanganin ako kasi baka magka-problema, no? Mas, much better ho talaga na meron po talagang electrician. So, ito yung solar inverter, mga ibigan. 12 volts yung, lang yung binili ko kasi yun, yun lang yung kaya sa budget ko. Actually, meron pa pong 24 volts nito, 48 volts mas mas mahal na po 'yon. Pero ito, pang ano lang, pang uh, tawag dito basic lang. So, kayang-kaya sa bulsa. 12 volts toroidal solar inverter, mga kaibigan. So, ang link ha nasa description natin. Ito po mga kaibigan dito banda. Ito po ay yung direkta sa kuryente. Sasaksakan ho natin. Pero 'yun nga, alanganin ho ako na ilalagay agad sa outlet ito. Kaya tawag dito, dinugtong ko siya, pinadugtong ko siya direct doon sa kuryente. 220 volts para hindi masunog yung wire siguro or yung cable. O nga pala may bigyan, kapag kayo po ay bibili ng solar inverter, wala pong uh, ito pong negative at saka positive na wire cable. Dapat malaki po. At saktong-sakto po na dito po kasi yan may bigyan ilalagay. May mga butas po dito na i-insert nyo po yung mga wire. Pero yung kanyang ano, para sa ano outlet nito, meron pong libre na yon ito. Okay, sana naintindihan nyo po yun. Yan po ang sinasabi. Ito pong, again, ito po yung solar inverter natin. So, ito po yung mga wire, um, red and gray. So, ito, to, 220 to 30, to 30 volts. Yung binili nila is 16 ampere AC. So, ito mga bigan, yun pong blue. Dito, dito po sa yung square na blue, yan po yung circuit breaker mga ibigyan. Again mga ibigyan, ako kaya po expert, eh, correct lamang kung ninyo yung atin pong diagram. Kung, kung may mga mali po dyan o dapat ayusin. So, yung ginawa ko, ito yung setup ko nga pala. 16 ampere para pag magka problema di ako sure kasi sabi nung electrician na pwede na daw wala ito wala po ito so sabi ko naman lagyan na lang ano ayat ilagyan po natin diyan ng circuit breaker na AC So, dito naman po may bigan. Ito banda, dito battery. Pero merong mahal, meron ting mura. Meron tayong link sa baba ng atin pong uh, description may bigan ha sa battery. So, positive negative. Ito naman po ay meron tayong circuit breaker papunta po sa inverter. So, ang gamit natin dito is 12 volts kasi 12 volts yung gamit natin at 12 volts din yung inverter natin. 20 ah uh, 12 volts to 25 volts. Hanggang 25 volts pwedeng gamitin may bigan. 12 volts to 25, uh, I mean 12 volts to 25 volts yung circuit breaker. Ibig sabihin, pwede yan sa 12 hanggang 25. So, yung ampere niya is 125 ampere DC. So, di ako sigurado kung insakto ba o okay lang ba yung 125 ampere. O baka mas mababa po dyan. Pero, ngayon naman na ginagamit ko, wala namang problema. Pero kung may tamang ampirahe na pwedeng ilagay ho dito, mag-comment lamang kayo sa comment section natin mga ibigyan. Para naman ay magka- ano maka adho kayo ng dagdag ho kayo ng mga ano ng mga idea. Okay, so yun lang kasimple. Dito naman po may bigan. ito po yung sa outlet. Outlet natin, so output, uh, tama ba? Ito yung circuit breaker natin, to 16 ampere yung binili AC. So yung nilagay ko dito is itong piso wifi, mediacon, uh, router, microtech, ayan. So, yan yung nililagay ko maibigan. So, ginamit ko ito from, nag, ano kasi, nag out 6.30 ng umaga or 6 ng umaga. Bumalik siya 6 din ng gabi, 7 or 7 ng gabi. So, napakaunting porsyento lang yung nakuha dun sa solar inverter natin maibigan. I mean, dito po sa battery yun natin. Kasi ganito po kasi yan mga ibigan. Kung meron ho kayong ganitong setup, Abang umaandar yung atin pong kuryente sa inverter natin, ano? Ito yung magsusupply ng kuryente don sa atin pong outlet. Ito. Ayan. Pag nag-brown out po may bigyan, automatic na papalit po si battery. Ayan. Automatic na siya yung magsusupply ng kuryente don sa atin pong mga gamit. Now, pag nabawasan po yung battery, pagbabalik na naman po ulit yung kuryente, madadagdagan po siya ng eto power itong battery. So siya yung maglo-load ng kuryente sa battery. Magiging full charge na naman po 'yan, maibigan kapag babalik ko yung kuryente. Okay? So ganun, ganun siya kaganda at ganun siya kasimple. Kung meron po kayong experience or alam nyo po yung pag setup po uh, nito ng, ng, mga, ng mga kuryente, yung mga wire na po yun, na yan, ay pwedeng pwede ho ito sa inyo. Pero kung wala po kayong idea, no, sa paghawak ko ng kuryente, para wala maging problema, tumawag ho kayo ng mga may alam, yung mga expert, ano. Kasi delikado po kasi may bigan eh, di ba? Napakalaking bultahe ho yung um, tatrabahoy natin dito. Okay lang yung mga piso wifi kasi 12 volts lamang po yun. Pero dito, dapat may expert ho talaga. Okay, so talagang kaya ko siner sa inyo kasi napaka napakaganda ho talaga malaking tulong ho talaga ito sa mga may piso wifi okay so maganda ho talaga so sa ganitong this setup din po mga ibigan merong so baka uh, makamatanong ho ninyo walang solar panel pwede po kasi mga ibigan eh pag gusto niyo naman po ng solar panel maglalagay ho kayo diyan may mga gadgets pa po kayong bibilhin diyan para gumana naman po ang setup na ganito ano So, kung gusto nyo pong ano, talagang matutuho kayo, mag-search kayo about sa solar ano, setup. Marami po sa YouTube channel, mga ibigan. So, sa araw na ito, yan naman po ang ibabahagi ho sa inyo. Again, kung gusto nyo pong bumili ng mga ganitong items or gadgets or materials, nandito po sa link ko natin sa description natin, may ibigan. Bisitahan nyo po yan na mura lang naman po yung ibang parts po dyan at kayang-kaya lamang po sa bulsa. So, kung magtatanong pa po kayo, ay mag-comment mag -comment lamang po kayo sa comment section po natin at itry natin na sagutin kung masasagot natin yung mga katunungan po ninyo. So, again mga ibigan, magandang araw po sa inyong lahat and God bless sa all.